Walang. Sabi sa akin Ninong kagabi. Sabi ni Ninong, doon na lang daw tayo. Sa Kalauhan. Mag-bike? Baka punta lang ulan eh. Kaya nga, sabi sa akin ito yung hapon lang daw na ulan. Ito yung hapon lang daw na ulan. Siyempre, wala ka pagdating doon, yun lang tayo. Saan? Cabs?
50. Almusal na yan. Dadagdagan mo na ng 20.